Welcome back, Kuradangerz. Thank you for visiting. And today we have another product to try and review, mga kadangs. This is from Pinkflash na brand, mga kadangs. Alam niyo naman na Pinkflash is so very affordable brand of a cosmetics. So for today is try natin ang kanilang blush on, mga kadangs, no? So, if you haven't yet subscribed dito sa ating Inday Kuradang channel, please do hit the button below and then also ring the bell so that you will be notified if ever we are going to upload another video. Alright, mga kadang, so I've got a blush on from Pinkflash na hinuhaul ko before dito sa ating channel. Kung na-watch mo yung ating PR unboxing plus Pinkflash Cosmetics haul, then alam nyo kung ano tong sinasabi ko na blush, mga kadangs. Ito siya, mga kadangs, ganyan lang siya kaliit, mga kadangs. There are a lot of shades right here, mga kadangs, pero isa lang yung nakuha ko, and of course kailangan isa lang din yung kailangan ko, mga kadangs. That is why, so ilalagay ko na lang dito yung iba pang shade, mga kadangs, para makapili kayo ng gusto nyo. Baka gusto nyong itry din tong blush na to, mga kadangs. Alright, so ito yung packaging. Ayan, ganyan lang siya, very handy blush on, mga kadangs. I don't know, 1.7 grams lang yung laman niya, mga kadangs, and of course nakasealed siya. Ating buksan. Ganda ng packaging talaga ng Pinkflash, mga kadangs. Talagang pink talaga siya. As in, literal na pink talaga yung packaging niya, mga kadangs. And meron pala dito sa kanyang packaging yung kanyang ingredients. Yung pangalan pala ng blush na to is Chic as in CHIC. Chic and Chic P02 yung nakuha ko na blush, mga kadangs. Alright, so meron din dito yung mga suggested usage and yung caution, and of course yung address ng manufacturer ng Pinkflash, mga kadangs. Alright, so tigas niya, buksan niya, mga kadangs. Talagang balot na balot si Pinkflash. Secure na secure yung packaging nito kasi sobrang hirap buksan yung nakasealed niya, mga kadangs. Ito siya, and ang cute naman talaga. As in, talagang cute. Ganyan na siya, mga kadangs. Oh, 'di ba? Sobrang cute ng packaging niya, mga kadangs. And I think yung I mean yung essential ng ganitong size is pwede mo siyang madala kahit saan, mga kadangs. Travel size siya, very handy, travel friendly, ganon. And tamang-tama lang din to, mga kadangs, 'di ba? Kasi hindi naman natin kailangan ng malaking size ng blush on kasi alam niyo naman, blush on lang naman yan. Hindi naman yan talagang gamit, konti lang yung gamit ng blush on, mga kadangs. Konting pinkish look lang dyan sa cheek natin is, yun na, tama na. Hindi naman siya, mga kadangs, diba? So, alright, mga kadangs. So, yung aking look yan is kulang na lang yung ating blush on. And then, ita-try natin siya, mga kadangs, kung ano yung maitudulot niya sa ating face. Ayan, yung niya is meron siya parang, kita nyo ba? Focus. I don't know kung nakikita nyo, pero meron siyang flash sign sa kanyang mga kadang, sa kanyang laman. Alright, so yung kulay niya is para siyang sunset orange. I don't know kung makikita nyo, pero sa personal para siyang orangey na may pagka-peachy yung kanyang kulay, mga kadangs. Alright, so swatch muna natin, mga kadangs, para makita nyo yung kulay. Alright, ganyan yung kulay niya, mga kadangs. Ayan. Parang nga siyang peachy, mga kadangs. Alright, so lagay natin siya sa ating cheek, mga kadangs. Going to use my blush brush right here. Ayan. Ayan na yung look ng blush, mga kadangs. Very pretty. Very pretty niya, mga kadangs, sa face. Para na siyang perfect na perfect siya sa peachy makeup look, mga kadangs.
Ayan. So, let's observe kung magtagal yung blush natin all day mga kadangs. So, I'll be back for our final thoughts mga kadangs. Pero so far, meron siyang pagka-powdery. No, para siyang, yeah, maganda naman yung ano niya mga kadangs. So, hindi naman siya gaanong powdery. At saka kapag ganon-ganon mo siya sa brush, hindi, wala namang gaanong powder yung makukuha. So, hindi siya gaanong powdery mga kadangs. Which is thumbs up. So, we'll be back later for our final thoughts about this blush on mga kadangs. Oh, diba? Alright mga kadangs, welcome back. So, we're going to have our final thoughts sa ating review na Pinkflash blush on mga kadangs. At ito po siya mga kadangs. Alright, so number one na nagustuhan ko sa kanya is yung packaging. Of course mga kadangs, lakas niyang magka-pink mga kadangs. And also, gusto ko yung size nito mga kadangs. Very travel friendly siya mga kadangs. And kung isa-swatch mo siya, kitang-kita mo agad yung pigment niya mga kadangs, no? And of course, what I like also to this product is this is so very affordable mga kadangs, and yung quality niya upon swatching is very good naman mga kadangs, no? Kahit affordable lang siya. Hindi naman siya powdery, hindi din siya creamy. Ganyan lang yung consistency niya mga kadangs. And kung gagamitan mo siya ng brush, upon applying the product is talagang kakapit naman siya dyan sa cheeks mo. And mas gusto ko siyang gamitan ng basa na sponge or damp sponge sa pag-a-apply, kasi maglo-long last yung blush on na itong mga kadangs kung gagamitan mo siya ng damp na sponge mga kadangs. So yes, medyo gamit na siya kasi ginagamit ko talaga siya everyday. Ito yung everyday blush ko ngayon mga kadang. So, yes, the affordability, check. And yung longevity niya mga kadang is maglo-long last naman siya mga kadang kung hindi ka nagbablat or hindi ka, hindi ka nagbablat. Pero ako palagi akong nagbablat kasi pawisin ang aking mukha mga kadang. So, always blotting and always retouching our blush on mga kadangs, especially pag tanghali ng tapat mga kadangs, papawisan tayo. Of course, merong mask mga kadangs, no? So, papawisan yung ating face. So, yun mga kadangs. But I think yung longevity nito is kapit na kapit naman siya mga kadangs. Yun nga lang, you need to retouch lang mga kadangs kasi of course, you are always blotting, and of course, mag-wear tayo ng mask is kakapit din siya sa mask natin mga kadangs. So, overall thoughts of this product, affordability and the quality is thumbs up mga kadangs, no? So, yun yung aking may bibigay na hatol to this blush on mga kadangs. So, yes, thank you for watching sa ating review, and sana nakapagbigay ako sa inyo ng idea about this blush on mga kadangs. And yes, don't forget to support Inay Kadang. Please do hit the button below, subscribe mga kadangs, and also like this video, and see you na lang sa ating next upload mga kadangs.